Hello mga paps, ngayon nandito na tayo ulit sa aking experiment. Makikita nyo, medyo nilinis ko na siya ngayon. Tapos kinabit ko na pala yung roof rack. Medyo okay na. Saka nilinis ko rin tong side na to dahil tinanggal ko na yung visor. Makikita nyo, malinis-linis din siya, saka hindi na siya flat. Okay, so let's go to the front. Sa ilang side naman tayo. Ayan. Linis, very clean. Problem ko pala dito ay yung cement hindi matanggal. Hindi ko alam kung paano siya tanggalin. Yan, yung cement na yan, namuo na yan. Pero kung meron kayong suggestions paano tanggalin yan, we'll give it a try. Okay. So as you can see, GL ang gauges ko. Ito accessories lang. Try ko rin pagalain kasi hindi natanggal yung connections. Saka babaklasin ko yung gauges. Yung dash, may crack na rin yan. Kailangan to ang maayos yung mga gauge. Okay. Palitan ko rin ng mga LED. Okay, so let's go. Okay, ang pagtanggal pala ng dash gauges, may screw yan dito. Screw. Doon may screw, sa kabila rin may screw din dyan. Tapos bali ang unang mong babaklasin ay ito, yung part na yan. Yan hanggang dito sa baba may screw yan dito sa ilalim, dalawa. Tapos yung kabila din meron din dyan, dalawa. Ayan. Tapos pag natanggal mo na yan, pwede mo na hugutin itong ito. Hugutin ko dyan. Hugot mo na yan. Ito naman ang tatanggalin mo. Ito. Ilahin mo rin yan. May screw pa yan sa loob. Tanggal mo ito, makikita mo sa ilalim yung screw nito. Dito sa ilalim dyan sa loob. Tapos magiging exposed na yung screw dito sa gauge. May screw yan dito, apat. Mamaya makikita nyo tanggal ko na. So tanggal natin tanggal ko na din yung stereo sa lock. Medyo dumi siya. Gawin natin, tanggal ko na yung mga screws at hugutin na lang natin. Siya na kaya isang kamay na yung gamit ko. Napalitan ko na ng bulb yung ayan. Ginamit ko LED blue ang color. Yung isang blue ang color din.
Pindutan ko rin yung bagong LED. Tapos, kakapit ko na. Na-test ko na rin. Bagong bulb, LED pala. Testing. Testing na sa dark. Nice. Kakabit na lang natin ang pan. Meron na lang ang aking tachometer at testing natin ilaw. Ayan, naririnig nyo naman, maandar na yung makina. Yung gauge ko, pag na-reach yung desired RPM, yung ilaw yan.